natakbuhan ako ng Quiapo, kung saan ang bawat kalye at tunog ay ang ugat at tibok ng siyudad dito, kung saan nagdudugtong ang magkakahiwalay na espasyo. Pinagtakbo ang lupa at ang katawan ko. Doon kung saan ang mga puso ay rumaragasa, kasabay ang agos ng ilog at ang pag-ibig ko, pag-ibig ng Quiapo. Dito, ang sentro ng siyudad, natakbuhan ko ang pag-ibig, at dito sa Quiapo, natakbuhan din ako ng pag-ibig. Ayun, sakto, unti pa lang tao. Tara, tara. Eh, kung nagising ka agad, eh di hindi ako yung minamadali mo ngayon. Tara na. Buti nga, hindi pa ganun karami yung tao ngayon. Maaga pa kasi. Ay, teka. Ate, kaso naka-earphone si ate. Kamusta? Dami na benta, no? Uy, tingnan mo nga yan! Bakit? Ano ba? Nakakahila. Alam mo, kapag nagkaanak tayo, palagi ko rin sa rin. 3 taon na. 2 pa lang rin tayo. Teka lang, di ba nga mag-aayos ka pa sa simbahan? Anong oras mo ba kailangan pumunta doon? Hayaan mo na yun. Ako na bahala doon. Oh, sige. Naalala mo ba nung kinasal tayo dito? Di ko naman makakalimutan. Takbuhan to ng mga hopeless eh. Yung mga wala ng pag-asa, na talagang sa lahat sa Nazareno yung sinusuko nila. Yan yung mga bagay nga na sinasabi namin na hindi kayang ipaliwanag. Marami ng patunay ang pagmimilagro ng Nazareno. Nagsimula po ako rito sa Quiapo, edad ko 10 taon. Siguro way back 2005. Nagsimula ako dito bilang isang kabataang ihos. Debosyon eh, malalim. Kumbaga, kasi ang magulang ko, ang lola ko, tradisyonal na nagsisimba sa Quiapo. Yun na kung saan nakikita ko, na ipamana sa akin. Siguro sabihin na natin hindi man tinuro, hindi man inaral, pero makikita mo eh, yun yung pinupulot mo sa pamilyang ginagalawan mo. Ang preparasyon po kasi ng Nazareno o ng kapistahan, eh hindi po kayo maniwala, nagsisimula po sa kalagitnaan ng taon. Kasi ang preparasyon ng piyesta dahil hindi naman lingid sa akalaman natin lahat, isa sa pinakamalaking selebrasyon ng Katoliko ang simbahan ng Pista ng Nazareno tuwing Enero 9. Kaya hindi lang basta LGUs, hindi lang Manila City Government, kundi hanggang Palasyo ng Malacanang nakikipag-coordinate ang simbahan ng Quiapo para sa kaayusan, kaligtasan ng bawat debotong dadayo sa kapistahan.
Kung matatandaan natin, meron kay Caldinara Tagle na homily niya sa Quirino Grandstand bago yung prosesyon, na kung saan ang sinabi niya sa kanyang humilya kahit mapawisan ako, kung dito ko maipapakita, sige na, mapawisan na. Amoy araw ako, basang-basa ng pawis. Nahihirapan ako. Kumbaga, deboto lang yung makakaintindi nun. Na hindi mo kayang ipaliwanag na kahit na sino. Kasi kung hindi ka deboto, hindi nila maiintindihan yung ginagawa mo. Lagi namin sinasabi sa bawat isa sa amin, kung tayo nahihirapan, mas nahihirapan yung may buhat ng krus na yan. Nakakaya dun sa hirap niya pag sinabi naming mahirap. Kaya, mas masaya. Iba yung saya, iba yung galak na mararamdaman mo kapag naisakatuparan mo yung pinaplano mo para sa kanya. At pinilano niya rin para sa inyo. Nasa punto ko na nasa andas ako. Alam mo yun, nandun yung pagod, yung hirap, yung puyat, yung gutom. Nandun lahat eh. Tapos may papanik. Magmamakaawa sa'yo na ihalik mo tong beam. Napakapalad ko at katabi ako ng Nazareno. Kasi may isang taong umakyat sa akin na nagmamakaawa. Ipunas mo tong tuwalya ko. Para sa anak ko to. Sabi ko sa kanya, pangako, maniwala tayo sa Nazareno. Gagaling yung anak ko. Para sa akin siguro kasi nandito yung puso ng Maynila, nandito kasi lahat eh. Kasi nandun ang una, kasi nandito ang Nazareno. Pangalawa, nandito sa Quiapo lahat. Lahat ng kailangan mo, kahit anong kailangan mo, pag lumabas ka ng simbahan, makikita mo. Sa pangangailangan mo sa buhay, lahat ng mga kailangan mo, makikita mo. Nandito kasi yung sentro ng puso ng Maynila kasi nga nandito yung Nazareno. Eugenio, hanggang kailan mo kaya ako mamahalin? Ha? Ayoko mag-away ngayon. Huwag ngayon, huwag ngayon. Eh, paano kung magtagal tayo? Oh, Eh, tatanda ako. Hmm. Tapos, papangit ako. Tapos, papangit ka. ha? Bakit naman ako papangit? Eh, lahat naman eh, di ba? Ito, papangit. Pangit ka na nga ngayon eh. Grabe ka naman. Pag tumatanda ba, papangit agad? Eh, oo. Kilala pa rin naman kita. Nakaukit sa mga balat at tadyang mo yung storya natin. Bawat ngiti, hikbit, mga dasal natin na natupad at hindi matutupad. Tatanda tayo, pero hindi tayo papangit. Kilala kita. Aalagaan kaya kita. Eh, paano kung nakalimot na rin tayo? Kung ganon, edi binaliwala ko na yung kasaysayan natin. It sounds very idealistic, but it is the truth. We can't let these be forgotten. This house is 111 years old. Everything that you see here, flooring to ceiling to the foundation, they're all original. The only thing that we have done to restore it, to maintain it, are repainting
changing of boards, the ceiling which got destroyed. This house is house museum now, but it was the home of our great-great-grandparents, known now to be the tahanan ng mga Katipunero, and the Katipunero already signifies its historical importance because the brothers Nakpil, Julio, and Francisco were early recruits, as we can say now, to the Katipunan. And their work is quite noted. And then Julio married Gregorio de Jesus. They lived here. This is where they had their children, and that's why we have, my generation, have really very strong connections to this house. To prayer, noontime. It's a call for the Muslims to stop and do some prayers at this time of the day. So this is done every day. It's called the Buen Camino Pagoda House. It's Japanese pagoda, just for clarification. It's Chinese. It's not a temple. It was part of artwork, one of the art structures that belong to the huge estate of the Buen Camino Campos. Right now, it's used as a boarding house, but before, it was a room, a building with rooms in it that was used for social purposes. And what is beautiful about it is its uniqueness. If you look at the details, everything tells a story. And then this one is more in the 1900s. And the grill work of the houses indicate what era. So that's very interesting. And also you can see the house here is not a sharp corner, but it's chopped. That allows for easy drive-in deliveries. This is the Consul General of Monaco. You know, I feel very sad because of its fast deterioration. Just a year ago, it has more color. Its usual color is yellow. But because of the heat wave and the intense typhoon that followed it, once it's bought, you cannot dictate to them what they cannot do. What can prevent them only is if there is a very strong will by the government against demolition. But then we can, because demolition also they're scared of. You have to, if there are inhabitants or renters, you have to pay them off. You have to go through the legal process. So what I heard of is that arson, which is not funny because you affect the whole entire neighborhood. Yeah, that's our fear with old houses. That's why we want attention now. Preserve. Hello, Nikki. Here's the owner. So it's a corner of a trio. 1960s, 1920 ba? Of course, the management of Quiapo ng Puso Ko, we're really doing our best to preserve what we can preserve in the meantime. But you know, of course, the awareness is the most important thing because we will all pass away.
And so what will happen to the awareness of the next generation? So my fear is the millennials are not really falling in love with our heritage structure. And of course, the media, people like you, can really do something to increase the awareness of not only of the Capienses, but the Manileños, that Quiapo is really an integral part of Manila. In fact, we were telling everybody that Quiapo is the puso ng Maynila, the puso ng Maynila. This strip, part of the strip, is where the old houses now you will see. Some are lost because semi-demolished, and some standing with a lot of informal settlers inside. So left and right. That is what we're striving in preserving this area as a national heritage zone. I would like you to take upon it as a tour through your identity as a Filipino, because everything here is relevant to the history of a place, to a history of our nation. Ito yung sinasabi mo? Sige. Ate, pabili po. Thank you. Oh. Wow, okay ah. Buti may ganyan na ngayon sa Quiapo, no? Oh, ayos, di ba? Daming makikita. Daming pagpipilian. Tama, oh. Ito mo, may karaoke pa. Gusto mo? O mamaya na. Alam mo, iisa lang naman talaga yung nakikinig sa atin sa itaas. Mahabang kwento, mahabang kasaysayan. Way back mga 70s. Pero nag-advent ang war sa Mindanao. Way back 1969, yung massacre of Jabira Massacre. 72 young Muslim was being massacred sa Corregidor. Majority al Tausug. Doon nag-umpisa yung mga injustices. Actually, matagal na ang injustice against Muslim. Since Spanish time, Japanese era, American time, up to the present. Dati walang Muslim dito eh. 76, kahit isang restaurant wala. Wala kang makikita. Lahat ito, paglabas mo, chapel. Nandiyan ang Black Nazareth. At siyempre, yung barangay chairman dito, puro mga Christian. Pero ganun pa man, never heard na nagkaroon ng problema ang samahan ng Christian and Muslim dito sa Quiapo. Walang away, sa pagkaalala, wala. Well, ang simbolo, una-una, kaya Quiapo, itong Manila Golden Mosque Cultural Center, ito ang dinadayo. Ito ang reason kung bakit dumami ang mga ngalakal dito. Kasi sa mga Muslim, lalo na sa Maranao, pag may masjid, dadayo nila yan. Kasi parang doon ba? Kasi gusto nila malapit. Marinig mo yung call of adyan, malapit. Yung mga makadiyos, gusto nila malapit sa masjid. Hindi namin alam bakit kami napadpad dito. Pero yung impact naman, dumami ang Muslim. Dati, wala kang makikita dito Muslim. Di ba? Kung walang gera, hindi nyo kayo makita, hindi kayo makapunta rito pag walang masjid. Di ba? Hindi nyo maintindihan kung ano Muslim, ano mang Islam. Di ba? Bakit ganito, ganyan. So, basa lang, research, katulad ninyo, yung mga line of job ninyo, kailangan po research. Basa.
Itong Gordon Moss, ito ang National Asia window ng Pilipino Muslim. Kaya lang, nagkataon lang yung napaligiran ng mga informal settlers, paano nakapasok dito. Dati maganda ito. Dinadayo, may fountain sa loob yan. Open yan, sa loob, walang bubong yan. Surrounded by Bermuda grass sa likod yan. Of course, kailangan i-preserve talaga yun. Una-una, house of God ito. House of Allah. Hindi naman lang ang bahay nito sa Allah, sa Diyos, sa Panginoon Diyos namin. So, dapat alagaan. Kung ang bahay mo inaalagaan mo, what more yung bahay ng Diyos, di mo alagaan. Kaya kung nagsalita ko dito, tumulong kayo. Kasi ngayon talagang bagsak ito. Wala, yung Malacanang, wala. Ini-invoke nila na yung separation of state and church. Walang kundi yung mga worshippers lang. Every Friday tumutulong. Ang security, maintenance, puro volunteers yan. Walang sahod. Pero nandoon pa rin ang faith namin na hindi talagang i-maintain namin, i-preserve namin ang bahay ng Panginoon. History na ito eh. Ako pala si Haji Anuron. Ngayon ay Bayalabi ng Quiapo. Ang ginagawa ng prinsesa ng Quiapo, kung halimbawa na mayroong naghingi ng tulong, inibigyan ko ng tulong kung yung kaya ko lang. Halimbawa ang problema nila, gusto nila umuwi sa probinsya, kulang yung pamasahe nila, binubuo ko yung pamasahe nila. O kaya naman, kung may mag-asawa, kulang yung dure, pinag-anuan namin na ginagawa ko ng paraan para makaan siya, magawa yung paraan na ma-okay yung problema niya. Para sa mga tao na nangangailangan ng tulong. Yung mga katulad namin na mga Maranaw, siyempre pag nakakain sila dito sa Quiapo, piling nila nasa Marawi na sila. Kasi nakikita nila yung bibili nila sa Marawi din sa mga tindahan na katulad ng mga pagkain namin na nandito na dito sa mga Quiapo. Kaya piling nila nandito ng Marawi. Ang tawag namin dito Marawi. Kasi lahat ng namin sa Marawi nandito na sa Quiapo. Dito sa restaurant ko, Junera Restaurant ito dati. Ayun ang kilala, no? Ang nagsasabi, masarap daw yung luto dito. Kasi maanghang kasi. Ako na, ang paborito ko na linuluto na yung balbakwa, yung mga ulo ng isda, mga nitib na manok. Kasi masyadong mabenta yung mga ganun na isda. Una sa nung 1976, na dumating kami dito, na bata pa ako noon, elementary pa ako. Nung dumating kami dito, gabi na yun, wala kaming matuluyan. Mayroon kami nakita dito sa may, na North Sagaray, na room for rent. Di nung tinanong ng ate ko kung pwede ba yung sabi na, oo. Nung malaman nila na Muslim kami, sabi na, ay, nakuha na pala. Oo. Sakit yun, Napakasakit yung walang tumatanggap sa amin noon yung mga Muslim. Kasi kaya ako natuto magluto dahil yung mga kapatid ko na maano sila sa pagluluto. Ako naman, nagsimula ako sa pater. Kasi dati na walang pusto Sa na lang kami, gilid ng karsada, diyan sa gilid ng kanto ng karsada, meron akong pateran diyan. Isang misa lang. Nung una, ang ginagawa ko lang na pater na 20 o kaya 30. Nung kinatagalan na ang dami na, kaya nag-rent na lang ako ng pusto. Doon ako sa kabila yun. Tapos nakalipat na naman ako dito.
Gusto mo? O, tara. Anong gusto mo? Ito, ibon. Gusto mo? Sige, isa nito, tsaka ako parang gusto ko mag... Ito, sige. O, tara. Ito, tsaka sige, tara. Ate, magandang umaga. Nagsimula po ang Wakila. Nung una kasi, yung tindahan ng aking amo ay RTW. So ngayon, parang nainganyo siya kasi maraming tao noong 2003 dito sa Quiapo. Sabi niya sa akin, paano kaya tayo kung pagkain naman ang paninda natin? Sabi ko, te, alam mo te, nagtrabaho ako dati sa Malaysia for 12 years. So ngayon, marunong ka, sabi niya, magluto. Sabi ko, oo naman, may alam lang ako, hindi naman marunong talaga. Sige, sabihan, subukan natin. So yun po, nagsimula ng 2003, sinubukan namin na magtinda ng mga pagkain at okay naman. So ngayon, kaya hanggang ngayon, tinuloy po namin yung business na ganito. Actually noon, marami naman kasi ng mga Maranao food dito. So, mga halal naman po lahat yung tinitinda nila. Pero sa mga taon na yun, marami po talagang tao dito sa Quiapo. Yung pinaka-bestseller namin sa Maranao Foods, bale, 3, yung ulo ng arwan, riandang, at piaparan. Kasi para sa amin, ang Wakila, kasi yung dala naming pangalan since 2003, gusto namin hindi yun pabago-bago. Gusto namin kung ano ang nasimulan namin, yun pa rin ang natitikman ng tao hanggang ngayon. Kasi para sa akin napakahalaga. Kasi yun ang isang ugat na bawat Christian at mga Muslim upang sila lagi nilang alalahanin. Ginawa ito para sa ating relihiyon at ito naman sa Islam ginawa din para sa ating relihiyon. Dapat sana magkaisa dahil nandito magkatabi ang simbahan at ang Muslim. Dapat talaga in terms of hanap buhay o kaya magkaiba man ang ating relihiyon, dapat iwasan ang bangayan, iwasan ang gulo kasi pare-parehas tayong Pilipino. Nanay ko, maliit na bata pa lang kami. Sinasama na kami nagtinda rito. Naglalako kami rito ng tinapa, kalamansi, kung ano may tindag gulay, kung ano ilalako namin, ilalako. Ay maliit na bata, nasanay na ako rito sa Quiapo. Hanggang sa mga anak ko dito ko na dinala, hanggang sa mga nag-umpisa magpunta rito, magtinda rito sa Quiapo, ako naman. Sabi ko, wala akong nakitang nagluluto ng sotanghon dito. Subukan ko magluto. Yun ang pwesto ko, maliit lang. Ito lang, ito lang. Maliit lang. Maliit lang pwesto ko dati. Nung unang magtinda ako ng sotanghon, ang inaano ko lang, yung makakumita lang ng pagkain namin. Hindi ko akalain na sa pagtitinda ko ng sotanghon, sumikat ako. Pag-aral ko sa private ang mga anak ko, apo ko, napagtapos ko yung, 2 na napagtapos ko at magtatatlo na. Tulong ng una Diyos eh. Walang naniniwala sa Panginoong Diyos, sa mga Nazareno. Walang ganyang karaming magsisimba, walang ganyang karaming kakain sa amin. Iba talagang Panginoon. Kung alam ko talagang masasabing na dito yung puso ng Maynila eh. Ate, 2 palabok nga po. Salamat. Ate, kung ano ba yung palabok dito? Hindi pa.
Sarap. Oo, yung unang ano nila, yung lumang-lumang palengke pa noon. Ano pa lang yung mga tinda na, meron na silang palabok nung mga ano na siguro noon. 1939, wala pang palabok noon. Mga ano pa lang, mga tsoko-tsokolate, mga kape-kape ang tinda nila, kanin, ulam, ganun. Yung pastora talagang original na nagpapalabok. Kasi ako naman tinuruan ako ng mga recipe ng palabok. Try ko, okay naman hanggang ngayon. Kami nang humawak. Yung tatay ko, maliit pa siya, 16 years old, nandito na siya. Yung lumang-luma pang palengke, siyempre 16 pa lang siya eh. Dito na siya sa Quiapo. Tapos, nung nagkasawa na siya, umuwi ng probinsya. Tapos, nung nanay namin kasi nandito sa Manila, dito siya namatay. Pumunta na naman dito kami. Tapos dito kami sa Pastora nga. Diyan na ako lumaki. Parang yun talaga yung ano ko, naisip ko na magugustuhan nila. Minsan sasabihin pa ng customer namin, huwag yung babaguhin ang lasa. Kahit mahal, basta ganun pa rin ang lasa. Hindi ko nga may paliwanag kung bakit eh. Basta, pag wala ako rito, nahanap ko, kagayang magbakasyon ako ng isang buwan, ay babalik na ako ng Quiapo. Parang lagi akong hinihila rito. Parang gusto kong sabihin, yung Quiapo yung buhay ko, parang ganun. Ay, dito kami nagkita sa Quiapo. Ayan ang asawa ko, si Bobet, si Roberto Orquiano. Roberto Argiano Lopez. Katabi nga lang yung tindahan nagkakilala? Grocery siya. Grocery, Alvarez. Sa Doon kami Alvarez. nagkakilala kasi talikuran lang kami. Pagligo mo sa kanya na. Doon kami nagkakilala, yung labin-labin, tukso-tukso. Yun, kami dalawa nagkatuluyan. Siyempre, sa umpisa, di ba? Paano ka, yung papansin ba? Kumakain ka sa kanila, ganyan. Yun lang. Hanggang na loob yung Nahulog yung loob Loob mo. niya. Tapos, Ganun dito kami nagsimula. Yun ang kasimula. lalaki talaga. Saan nandiyan si tatay? Para sa pitaka ko. Hi! Umaga! Since nung nandito na ako sa Manila, naisip ko na kailangan ko pala ng camera. Kailangan ko pala ng buhayin yung camera o yung photography dahil nasa tatay ko lahat. Then kinuha ko dahil nandito ako sa Manila. Naglayas kasi ako ng araw. Stowaway ako. Mga 12 years nandito na ako. And then nag-aral ako dito ng mag-isa. Kinuha ako sa simbahan. Dahil, di ba sa simbahan may mga event doon. Doon ko na kinuha yung camera sa probinsya. Nakot dito sa Manila. Doon nga nag-start yung photography. Dito kami nagkikita-kita sa Hidalgo. And then, lahat ng mga photographer, kikita-kita kami. Pero waiting lang habang nagpapadevelop para kumita. And then, hanggang ngayon, hindi naman nawawala dito sa Hidalgo. Importante ang litrato hanggang ngayon sa akin. Kasi ngayon, napapansin ko parang binabaliwala na lang for picture. Sa akin, tuloy-tuloy. Ina-album ko, picturean ko, and then pinapa-album ko. Para every time na gusto kong makita, bubuklatin ko lang album. Ang Quiapo is isang lugar na matao, isang lugar na nandun si Nazareno. Dahil dito rin nakatayo itong Hidalgo Street na puso ng photography ng isang camera shop, camera repair. Dahil dito rin namin binuo yung pagsasamahan namin ng asawa ko na hanggang ngayon kasama ko. Tsaka
kahit anong mangyari, sa Quiapo pa rin talaga ang bagsak ko. Kahit umuulan, bumabagyo, pumapasok. Ito, si nanay. Nay, isa lang po. Sige po. Okay. Salamat. Ayusin ko lang ha. Anong ipagdadasal mo? Niisip ko nga eh, kasi lahat ng pinagdarasal ko nasa tabi ko na. Ano yun? Gusto mo ba? Okay lang ba? Sige na, subukan mo na. Sigurado ka? Pero, kung tatanungin mo lang rin kung magkakaanak tayo, huwag na lang. Bakit? Ayaw mo na ba? Eh, kung pagkakalooban na tayo, salamat. Pero, naisip ko, ayos lang naman sa akin kung ikaw na lang itutuksoin ko habang buhay. Ikaw ba? Mainis ka naman? Ayos lang ba sa'yo? Ayoko. Dito kayo sa Quiapo, kinasal. Opo, opo. Maganda yung relasyon ninyo. Ibig sabihin, magtatagal kayong dalawa. At nakikita ko sa inyo na magkakaroon kayo ng 3 anak. At nakikita ko, magiging masaya. Makakatapos yung mga anak nilang pag-aaral. Sila talaga ang priority nyo. Sabi nila, pag yumao na, makakalimutan mo ang buhay sa baba. Kung gaano kaganda ang langit, ang paborito mong kanta kung paano mahagkan. Kaya habang nabubuhay kayo, dasapin nyo. Utang na loob natin to sa isa't isa na kahit kailan huwag makalimot. Kaya habang nabubuhay tayo, kailangan gumawa tayo ng magandang bagay. Dahil pag nawala na tayo, hindi na natin magagawa. Siguro naman, maging mabuti tayo sa kapwa. Yun lang. Kaya habang magkasama kayo, tandaan nyo ang isa't isa. Tandaan nyo kung saan kayo nagsimula. Oo, dito rin ako nakasal noon. Eh, baka wala na siya dito, nandun na siya sa itaas. Di ko lang alam kung saan parte ng itaas nandyan. Ako po ay si Eugenio A. Hongko. Abot po yung A. Ang tawag ko saan dyan, Boy Hongko, kaya Lolo Pres. Yan, kasi 1954, nagsiserve na ako sa Quiapo as acolyte. Hanggang ngayon, tuloy ang serve ko, maski nakapagtrabaho ako noon. Nakikita kami dyan magkakasama para maglingkod. Hanggang ngayon, siguro hanggat kaya ng katawan ko, maglilingkod ako sa Quiapo. Dito kami kinasal noon. Kaya, kasi sabi ko, pakakasal din lang tayo, nandito na ako, nandito na lang kami kinasal. February 6, ang birthday niya talaga. E akala niya 9. Kaya nagpakasal kami, February 9. Yung pala bumaliktad yun sa 6. Ordinaryong tao din. Ganyan, parang nakikita mo. Eh, umalis siyang walang paalam. Kasi nandun ako sa isang ko, dahil Biyernes Kako, para maaga ako makarating ng simbahan, doon ako sa Pasay para LRT lang, madali na paano na, mamaya tawag kay anak ko sa Quezon City. Patay na si mama. Ha? Biyernes yun namatay siya. October 12 yata yun. Alam ko, ang piyesta ng Our Lady of the Pilar Biyernes. Sabi, nagising ng alas 4, humingi ng pagkain, tapos natulog ulit. Mami, nung namin, hindi gumagalaw, mga alas 6 ng umaga. Pala, patay na. May kasi siyempre, di ba, meron ka rin ala-ala, pero sa akin naman, kung yun ang kalooban ng Diyos, wala tayong magagawa. Ang pasalamat ko nga, yung nakikita mo yung mga may sakit na cancer, nalalaman mo kung anong epekto, pero saka hindi niya naramdaman. Okay, sabi ko, Lord, salamat. At least
Maski alam mong may sakit ka ron, hanggang doon ka lang, hindi mo narinig yung daing na wala kang magawa. Maring wala, pero kasi meron mga okasyon na, hindi, alba, Pasko, o kaya, katulad yan, birthday niya, kaya kamatayan. O, paano sabihin, wala na. Andun pa rin eh. Then meron kang mga bagay na maalala mo nung magkasama kayo. O di ba? Katulad dito pumunta tayo sa isang lugar. Dito sa lugar nito meron tayo na nakuhang bagay na nag-ano sa atin. Maski umalis man tayo, pag dumating yung mga maalala natin na, ay, doon ka pumunta sa ganun. Maano mo, ay, doon mo bilhin yan. Di ba? Nag-iiwan eh. Yung nga tinatawag na footprints. Alam mo, meron kang naiiwan na magpapaalala sa'yo at babalikan mo. Merong conforme, meron naman kung nagkaroon ka lang ng sakit na kalimot. Meron naman kung talagang ayaw mo nang balikan na, talagang hindi mo na siya binabaliwala mo na. Kasi, paano masasabi nagmamahalan kayo kung ang isa sa inyo ayaw? Bang, wala na, yaman yan. Bang parang isang gamit na matapos mong gamitin, pagsawa mo, ayaw mo lang dyan. Oh. Pero kung mahal mo yung isang bagay, maski na gano'ng kaluma yan, kukunin mo yan, tatabi mo. Hanggat maaari, ayaw mong masira. Kaya mo sinasabi ang Quiapo ang puso ng Maynila. Lahat ng nagpupunta rito, hindi naman taga-Quiapo. Meron nga dyan, di ba, katulad niyan sinabi ko, iba niya, nasa malayong lugar. O hindi ka naman malayong lugar, kalapit lugar ka. Meron kayong mga simbahan dyan. Ba't yung dito? Kaya alam niyo man tao rito. Ano dahil sisiksik pa kayo dyan? O umuulan. O saan ka pa nga? Sisimba. Walang misa kayo. Hindi, sa Quiapo. Oo. Di ba? Sana yung mga may pag-aari sa Quiapo, bagay, sabihin natin, yung lugar na, pang establishmento, mga okay yun, pero alagaan, huwag yung totally na sisirain mo, gigibay mo. Maganda yung makita mo yung nandyan sa yung mga makita mo makabago, tapos ikaw yung makaluma, pero maganda, pinaayos mo. Dito sa Quiapo, nandito yung puso eh. Yung pagmamahal. Lahat ng klase ng pagmamahal. Lolokohin kang pagmamahal, sisirain kang pagmamahal, pero may nag-iisang totoong pagmamahal kundi ang Nazareno. Hindi natin kailanman maluloko, pero kailanman hindi tayo lolokohin ng Nazareno. My love means I care and I will continue to care, and care is love. Care directs you. It gives importance to you, the attention you're putting on, and love is the emotion that covers it. Alam mo, ang pagmamahal, hindi sinasabi yan, pinaparamdam. Ganun, parang gutom ako, pinakain mo ako, naramdaman ko na busog ako. Yun ang pagmamahal. Nauhaw ako, painumin mo ako, yun ang pagmamahal. Hindi sinasabi yan. Pangalawa na lang yun, yung respeto. Kasi dalawa yung pagmamahal, mayroon outer, mayroon inner. Di ba? Magaan mo lang, ganun lang. Pag mayor ka, ibigay mo kung anong sa tao. Huwag mong nakawin ang pera ng tao, ng taong bayan. Senator, congressman, presidente, barangay chairman ka. Ganito po, ang pag-ibig sa akin, para sa akin, bale dalawa. May pag-ibig sa kapwa mong tao, may pag-ibig naman sa Diyos. So, yung pag-ibig na yon, nakadepende sa tao kung gaano niya kamahal ang isang tao o kung gaano niya kamahal ang Diyos. Ganon yung pag-ibig para sa akin. Parang mahirap i-explain. Kasi doon yun sa nararamdaman ng bawat isa sa atin. Yung pag-ibig, yung pa sa akin, yung isang bagay na ginusto mo na ayaw mong mawala sa'yo. Na gusto mo, lagi nandyan siya.
Kung wala naman yan, meron kang alaala na nakikita mo. Parang lagi kang may na minsan dumaan sa buhay mo ito mga bagay na ito na ayaw mo mawagpit.